my uh, first question or series of questions are to uh, JB Sebastian. Yes, Your Honor. JB, ni asawa ka? Yes, Your Honor. Mahal mo ang asawa mo? Mahal na mahal po. Hindi mo ipagpapalit ng pera? Hindi, hindi po. Kahit ng buhay mo doon sa loob? Hindi, hindi po kahit parang paraiso. Mas masarap po ang buhay ko sa labas, Your Honor. With your wife? Yes, Your Honor. May anak ka? Apat po, Your Honor. Ilan? Apat po. Apat? Yes, Your Honor. Okay. Ganito ang uh, legal setup. You are already protected by the immunity given you. Yes, I know, Your Honor. Alam mo yun? Yes, Your Honor. Okay. Hindi ka makakalabas... Dahil nasa kulungan ka because of your previous conviction. Yes, your honor. Ano 'yon? At ilang kaso? Uh, two counts of kidnapping for ransom, carnapping and hijacking. Okay. Halimbawa, sintetis, your honor, sentence. Uh, yeah, uh, two conviction. counts of reclusion perpetua 17 to 21 years and 12 to 14 years, your honor. Well, anyway, final judgment 'yon. Yes, your honor. Halimbawa, gagamitin ka ng gobyerno. Kasi napakagaling mo eh. Thank you, Your Honor. Uh, gagamitin ka ng gobyerno para suguin itong uh, uh, pagbebenta ng droga both in and out of New Bilibid Prison. Papaya ka. Uh, of course, Your Honor. Pero this time uh, sunog na sunog na ako eh. I'm not sure kung maging effective pa ako. Eh kahit si Satanas pwedeng kunin ng Presidente, ma malutas lang itong problema ng droga eh. Yes, Your Honor. I will be glad, Your Honor. Okay. halipawa, bibigyan ka ng amnesty, uh, together with other drug lords, together with other witnesses nagbigay ng uh, tutuong testimonies, on the condition that Okay? Yes, Your Honor. So, you still have a chance to enjoy life outside NBP. Yes, sure another force Okay. Uh, but, ang magiging problema mo dito is yung uh, conditional conditional na immunity mo. Alam mo kung anong condition yon, di ba? Yes, Your Honor. Na magsasabi ka ng yes, totoo. Your yes, Your Honor. Pawang totoo at walang iba kung hindi totoo. Yes, Your Honor. Ang isang boteng uh, tubig, pag binawasan ng kalahati, hindi na isang bote, di ba? Yes, sir. Pag nagsabi ka ng kahit kaunting kasinungalingan, hindi na totoo ang lahat ng sinasabi mo dito. Yes, sir, Honor. Okay. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan po. po. Uh, magaling ka mag-English, di ba? In, yes, Nakakachamba lang po minsan. Yeah, po. Hindi tsamba yun. Magaling eh. Uh, in fact, sinabi ni uh, Secretary de Lima, kaya kinuha kanya dahil sa inyong lahat, ikaw ang pinakamatalino, may leadership. Narinig mo yan? Uh, kay Director Bukayo ko po yata narinig yun, Your Honor. Okay. Narinig mo rin na sinabi ni Secretary de Lima na asset ka ng gobyerno? Yes, Your Honor. Asset ng gobyerno? Narinig ko po. Yung nationwide television, Your Honor. Totoo yun? Hindi po. Okay hindi ka rin personal asset niya. Hindi rin po. So, wala kang loyalty, Kinilima, wala kang loyalty sa gobyerno? Uh, wala po. Uh, ang tanging hangat ko lang po talaga ay makalaya ng mas maaga. Uh, disobedient sa batas na nagpasok sa akin sa loob. The only way na nakikita ko na makalaya na mas mabilis ay maging obedient ako sa patakanan ng Bureau of Corrections at BJMP. Oh, very good. At uh, sinabi ko na sa iyo, ang uh, chances na pwede kang makalaya, basta't ang sasabihin mo dito ay pawang katotohanan. Yes, Your Honor. Sinong gumawa ng affidavit mo? Ako po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. In Tagalog? Yes, Your Honor. Uh, hindi ka nag ng law? Hindi po, Your Honor. Assisted ka ng lawyer sa affidavit na ito, di ba? Uh, actually, siya lang nag-print niyan eh. Ano na? Siya na lang po nag-print. Ako po lahat gumawa niyan. Siya lang ang nag-print? Yes, Your Honor. Meaning, doon sa printer? Opo. Ikaw ang nag-type doon sa computer? Hindi po. Uh, habang nakiga po ako sa kama, dinidictate ko po sa misis ko yung gusto kong sabihin. Tapos sinusulat niya. Tapos ipinprint po ni attorney. Misis mo? Opo. Bakit na sa loob? Nasa hospital po ako, Your Honor. Ah, nasa hospital ka? Opo. Nung ginawa ito? Opo. So, ang wife mo ang... Uh, nag nag-computer? Uh, co Actually, nung isang araw, yung anak ko. And then, kagabi, yung misis ko. Dictation ang ginamit mo? Yes, Your Honor. Dictation, ha? Yes, Your Honor. Wala man lang draft? Wala po. Talo mo kami mga abogado. Pag kami gumagawa ng affidavit, meron kami ng uh, written draft. Tanungin mo si, yung abogado mo, kung nakakadiretso ba siya. Diretso. Lahat-lahat. Uh, uh, ikaw na magtanong na gumagawa ka ba raw ng ano? Kailangan may drop ba? Yeah. Hello. Pwede pong idiretso sa computer, Your Honor. Ah, diretso sa computer. Doon yes, ka na magkocorrect sa computer. Uh, in the case of JV, Your Honor, can I... Hindi, hindi. Ikaw, ikaw, ikaw. Yes, Your Honor. Okay. I can make a draft direct to the computer. Kaya nga... Make some reviews. Kaya nga, diniretso ko sa'yo para ikaw na rin ang sumagot. Few questions lang naman. Assisted by, ano ibig mong sabihin sa si assisted by? I was the one assisting uh, J.B. Sebastian in when... In what manner? When he made the narration of facts, Your Honor. Ah, uh, so when he made the narration of facts, in-assist mo siya? Ah, uh, yes, Your Honor. In what way? Ah, uh, first, Your Honor, it was the wife who... Uh, wrote the uh, statement of facts given by uh, JB Sebastian in a piece of paper, yes, Your Honor. Okay, then after that, um, I make I, I converted, I, I encoded it and uh, convert it into. affidavit form. Okay. That's the that's that's the manner by which I assisted okay. KBC so that the narration of facts should be chronological in order so that it will be presented in a manner that everybody would understand Very good. the import of his affidavit. Very good. Kasi kanina sinabi, uh, ulitin mo yung sinabi mo kanina, JB. Ah, Isipin mo ha, Opo. sa pagsisinungaling mo kahit konti. po Your Honor lang bali yes, Your Honor. yung immunity. Naiintindihan ko po. Your Sinabi Honor. mo kanina ng asawa mo ang computer Ito, Siya na po ang nag-handwritten po nung dinidictate ko habang nakahinga po ako sa kama, Your Honor. Siya ang nag-handwritten? Yes, Your Honor. At ang anak mo ang? Nung first day po nung nakaraan, yung anak ko po ang nagsusulat and then nung isang araw o kagabi, yung misis ko po ang nagsusulat. Okay. Walang participation si yung abogado mo? Uh, madalas pa nga po kami magtalo eh. Okay. Kasi ang gusto niya, brief and concise lang, direct to the point. Sabi ko, uh, paano papasok yung in-aid legislation kung hindi ko ikikwento magmula 2001? Ang galing mo. Concerned ka sa in-aid legislation. Kaya lang, kung babasahin mo, mamaya, printed na ang uh, transcript niyan, magkaibang sinabi mo sa sinabi ng abogado mo. Anyway, tuloy ako dito. Ah... Uh, Halimbawa, paggawin kita uli ng uh, affidavit na ganito. Mga ilang uh, minuto mo magagawa 'yon. Saglit lang po, Your Honor. Ilang minuto nga? Uh 20 to 30 minutes, Your Honor. Ganito ha, tapos mo ito 20. Ah, uh, uh, bigyan niyo lang ako ng 3 minutes para basahin ko ulit and then susulat ko ulit. Uh, tatanungin ko sana si 'yung abogado mo, kaya lang lalong magtatagal tayo. kailan ka pumasok? 2009? Yes, Your Honor. At nakilala mo doon si Secretary de Lima? Uh, first meeting, uh, I think 2011, Your Honor. 2011? Your Honor. I recall na sinabi mo na nagkita kayo ni Secretary de Lima 8 to 12 times. Uh, not precise, Your Honor. Maybe 8 to 12 times. Alam mo, 12 minus 8 is 4. 50% of 8 is 4. So, 8 to 12 is 50% more. Alin ba talaga? Uh, medyo nakukonfuse po kasi ako dun sa times na nag-usap kami ng Diretso, Between dun sa mga times na nagkita lang kami, nang hindi naman kami nag-usap. Kasi frequent din po nagpupunta si Sekretary Dilima dun. Frequent siya na nagpupunta saan? Uh, may mga surprise inspections po siya and then may mga times na po na kailangan ng dialogue sa mga uh, inmate leaders na katulad ko. Uh, magtatagal talaga tayo dito. First time, kailan kayo nagkita ni Dilima? Uh, during uh, nung pag ng Kubol uh, with uh, Congressman Parinas. Second time? Uh, galing po ako ng Bartolina sa medium. Binalik po ako. Pinuntahan po ako ng Sekretary Dilima. Third time? Uh, Noong sumabog po yung granada? Fourth time. Halo-halo uh, na po. Eh. Merong isang time na pumunta siya sa... Uh, Ang sa fourth isang... time, hindi pwede maging halo-halo. Be specific. Uh, sa dorm 9A, uh, 9B, pinatawag niya po ako at uh, tinanong niya ako, bakit daw mabango yung brigada na yun? Panglima. Uh, sa isang simbahan po, pero hindi po kami nagkausap. Panganim. Eh, hindi ko na po talaga matandaan. oh si... Hindi mo pala matandaan. Pagkatapos sasabihin mo... Sigurado kang 8 to 12 times I'm not, Hindi ko po sinabing Sigurado akong 8 to 12 times Pero sigurado kang 8 Kaya po sinabi ko kanina Na hindi po ako sigurado not is, not Ngayon mo lang times. sinabi Sinabi ko po kanina, Your Honor Well, ulitin ko 8, 9, 10, 11, 12 Hindi, ma, hindi na po ako sure Kung ilang beses ah, that's Dahil why 8 tinanong to 12 na kita Yes, Your Honor Ulitin ko from 1 to 8 Malala mo pa Ang ah, arrangement? Hindi na po na. Ah, hindi na. Y yung arrangement po kanina, oh. yung from 1 to 6, oh. uh, baka maalala ko po ulit. Okay. Dito sa affidavit mo, alam mong arrangement nito, di ba? Yes, Your Honor. Kasi magaling ka. Sabi mo, in 20 minutes, tapos mo ito eh. I'll try, Your Honor. Kung uh, tanungin kita sa arrangement ng affidavit mo, sasagot mo? Yes, Your Honor. Ha? Uh, Siguruhin mo ha? Kung sinabi mo ano, tatanungin kita. At pag nagkamali ka, ako mismo magre-recommend na ah uh, tanggalin ng uh, immunity mo uh, with all due respect your honor uh, ano po ba ang natin dito yung credibility ko o yung talino ko uh, mamili ka credibility talino uh, yung katotohanan lang po kasi ang sinasabi ko rito eh, uh, eh baka na wala pa sa... akong tanong kung katotohanan o hindi Ikaw mismo nagsabi tinetest ba kita sa credibility o sa talino ano sa tingin mo parang sa talino po yung know, oh okay, sa eh. talino hindi credibility i'm sorry Your honor okay Ah. Uh, mm, Kilala mo si Magleo? Yes, Your Honor. Sinabi ni Magleo na confident ka at advice. O confident mo siya at advisor mo siya totoo 'yon? Hindi po totoo 'yan, Your Honor. So, nagsisinungaling si Maglayo sa paragraph 18 ng affidavit niya? Yes, Your Honor. Nabasa mo ba yung affidavit niya? Napanood ko lang po sa TV, Your Honor. Parang nabasa mo na rin yun? Somehow, Your Honor. Malala mo kung anong kasinungalingan doon? Maliban sa sinabi niya na uh, advisor at confident mo siya? Sa natatandaan ko po, lahat ng sinabi niya, hindi totoo, Your Honor lahat ng sinabi niya hindi totoo. Okay. Tandaan mo yun, ha? Magleo. Sinabi dito ni Magleo na ang maximum security compound ng NBP ay tinatawag na Little Las Vegas. Totoo yun, hindi? Totoo po, Your Honor. O sumali ka na. Lahat ng sinabi ni Magleo sa affidavit niya ay hindi totoo. Ngayon, sinasabi mo ng totoo. Ang sinasabi ko po, uh, hindi lahat ng sinasabi niya tungkol sa akin na paratang niya sa akin na hindi totoo. I'm sorry, Wala pa akong tinatanong about paratang. Yung Nagsimula pa lang ako doon sa confident ka. Yes, Your Honor. Paratang Malala Malala mo yun. Opo. Hindi po totoo yun. Ah, hindi. So, ito, hindi to paratang. Yung Las Vegas po. Oh. Totoo po yan, Your Honor. Ah, hindi paratang. It's not about me, Your Honor. It's about believe Your Honor. Okay. Alin pa doon ang hindi totoo? Ah, hindi ko na po pa-recall lahat nung sinabi niya, Your Honor. Okay na paragraph 3, sinabi niya na noong panahon na nandun siya sa loob at nandun ka rin sa loob until now, ang maximum security compound was the drug trade center ng Philippines. Totoo yun? Yes, Your Honor. Okay, so hindi ito paratang din. Hindi po, Your Honor. Also, paragraph 4, sa panahon na yon, ang bintahan ng droga ay umabot sa bilyong piso. Billion, Your Honor. Billion or billion sa pesos? Billion, Your Honor. In fact, sabi niya, si Peter Ko, as of 2012, ay may collectible na humigit kumulang isang billion pesos. Totoo yan? No personal knowledge about that, Your Honor. Wala uh, wala ka rin, uh, personal knowledge sa relationship ni Laila Dilima at Ronnie Dayan. I, I, do not know Ronnie Dayan, Your Honor. Kaya nga, wala kang personal knowledge. Yes, Your Honor. Okay. Dito sa... Mahaba pa ba yan, uh, Vice Chair? Si you know, Ronnie. Sure. Ganado ka pa ba? Ganado ka pa? Anyway, uh, uh, dyan lang ho pinapakita ng committee na ito na wala po tayong kinikilingan at uh, totoo lamang po ang uh, ginagawa natin. We want to be fair to everyone uh, and this is also to serve notice uh, to all other witnesses who will come before this committee. Huwag ho kayong magsisinungaling dahil uh, uh, napakagagaling po ng miyembro namin para kami ay paikutin nyo. So, Iba na lang, uh, siguro muna magtanong. <laughs> <laughs> so, hindi pa. Pero kung uh, then, we ah, will give you additional three minutes, uh, Your Honor. Uh, sige. Okay, thank you. Uh, balik tayo kay Magleo. Yes, Your Honor. Uh, paragraph 13. Kilala mo itong si Ex-police superintendent Rafael Cardenio. Yes, Your Honor. Kilala mo rin si ex-PSI, whatever that means, Loriman Manrique. Yes, Your Honor. Police Senior okay. Inspector, Your Honor. Okay. Sinabi dito na kaya ni Magleyo nalaman ang plano paglipat to NBI ay dahil plinano ito ni J.B. Sebastian at saka ex-Police Superintendent Cardenio and ex-PSI Manrique. Hindi to totoo. Hindi po totoo yan, Sabi ko na nga ba eh. Uh, let me focus on December 2014. Yes, Anna. Before that, may gulang ko faction may Sebastian faction. Wala na pong faction kasi nag po ako, Your Honor. Pero talamak ang uh, drug trading doon. Yes, kaya po ako nag Your Honor. Sino ang mga drug lords? Yung pang pinakamatataas. Uh, nabanggit ko po kanina, I'm willing to give a list to the Department of Justice Secretary, but I cannot divulge it in ang, in a nationwide television, Your Honor. Alam mo, hindi ako believe doon. Kasi ang protectionan mo, yung doon lang sa loob, hindi ko naman tinatanong yung uh, sa labas. <clears throat> uh, hindi ko po alam kung saan ako dadalhin pagtapos nito eh. Wala pa pong relocation eh. Maybe yung mga babanggitin ko eh, makakasama ko rin mamaya. Okay, so takot ka da dahil baka patayin ka? Hindi po. Baka pagsutuwa kang kami, mapatay ko sila. Ah, uh, okay lang yun. Tutal, nakakulong ka na eh. uh, Hindi po. Ayaw ko na po madagdagang kaso ko eh. Okay. So, wala kang masasabi sa, kung sino before 2014 December ang pinakamataas na drug lord doon. ko na lang po sa papel 'yo na. JB, uh, just to interrupt. Matutuwa sa iyo si President Digong at saka si Bato pag uh, General Bato pag nangyari meron ka constitutionally guaranteed right na hindi ka maging witness against yourself. Alam ng abogado mo yan. But you cannot dito suppress facts. Okay? Yes, Your Honor. So, wag mo kong palusutan doon. Hindi po, Your Honor. Kailangan ko pa talaga sabihin. Close door? Hindi po. Kahit ngayon po, kung talagang pipilitin niyo ako. Okay. Pinipilit kita. Si Peter ko po, nandyan. Peter ko, sino pa? Si Ben Marcelo. Sino pa? Ah, uh, Willie Ang. Sino pa? Ah, uh, Willie Ang. Sino pa? Vicente C. Sino pa? Mm. Ah, po sa lista ni Arile. Ah. Uh, <laughs> Di, -di ko pa. Mi Mi sinabi dito si Vicente C. Yes, Your Honor. Okay, yung mga, yung tinatawag nating uh, NBI-19, kilala mo yun? Not all of them, Your Honor. Sinong hindi mo kilala? Uh, si George C., Your Honor, hindi ko wala daw. Uh, Bakit ibigay mo pangalan Ong. kung hindi mo kilala? Uh, narinig ko na lang po sa kanila, Your Honor. Narinig mo kanino? Sa Bilibid-19 din po. Kanino in particular? Uh, magkakasama na rin po kasi kami ngayon sa Building 14 nabagit nila kung sino-sino yung mga members. At saka nung pinlash po yung pangalan noong 19 na yan, na basa ko yung George C. Hindi ko po siya kilala ng personal. So actually, kilala mo yung 19 ngayon? Eh, hindi po. Hindi ko po kilala. Hindi ko po inabot si George C. Dahil patay na po yan. Matay siya sa NBI. Ah, ganun. Wala pong chance na nagkita kami or nag-meet personal. May May mga binanggit si Vicente C. Si yes, Your Honor. Sa, sa affidavit niya. Yes, Your Honor. About this uh, uh, NBI 19. And I'm referring to paragraph 10 sa affidavit niya. Sinabi niya, Peter Ko, sinabi mo na, kilala mo yon. Yes, Your Honor. Samli Chua. Yes, Your Honor. Tony Ko. Yes, Your Honor. Ito yung namatay ni. Yes, Your Honor. Jojo Baligad. Yes, Your Honor. Noel Martinez. Yes, Your Honor. Herbert Colango. Yes, Your Honor. Jackie C. Yes, Your Honor. Willie Chua. Yes, Your Honor. Tom Chua. Yes, Your Honor. Major Dongael. Yes, Your Honor. Herman Agoho. Yes, Your Honor. Eugene Chua. Yes, Your Honor. Willie C. Yes, Your Honor. Amin Boratong. Yes, Your Honor. George C. No, hindi. Hindi po. Hindi po. So ito lang ang sa Michael Ong. Hindi rin po. Okay. Joel Capones. Yes, Your Honor. No Mer Capones. Yes, Your Honor. Okay. So out of 19, dalawa lang ang hindi mo kilala. Personally, Your Honor. Kanino mo ulit nakilala ito si George C? Narinig ko po sa kanila. Kaninong kanila? Yung Bilibin 19 po, Your Honor believe in 19. Wala na ngayong dalawa. Paano magiging believe in 19? Anong uh, time na po na yan? Na, na talagang nabansagan na po silang believe in 19. Eh? Correct. Pero 19 minus 2 is 17. Uh, believe in 17 po yun. Oh, so, hindi mo maririnig kay George C. na hindi mo siya kilala. Yes, Your sure, Honor. At hindi mo rin maririnig kay Michael O. na hindi mo siya kilala. Yes, Your sure, Honor. Okay. Marami ka ng atraso sa akin, JB. Uh, Your Honor, <laughs> mm. how much more time do you need? Makapal ito eh. Alam mo, wala akong ginawa kanina kung hindi mag-take down notes. kino okay, uh, ko yung mga kasinungalingan mo versus katotohanan. Kasinungalingan ko po, Your Honor. Alam mo ba kung no, ano yon? Hindi ko po alam, Your Honor. Sasabihin ko mamaya. Okay, so... Uh,